na nagka-girlfriend ka lang na maganda. Mamilji, tatanungin kita. Tatanungin kita, ha? Ba't ka pumatol kay Buitapang kumakain ng tayad? Ba't pinatulan mo kay Buitapang kumakain ng tayad? Alam, napakayabang ng tao na yan. Kala mo kung sino? Alam mo, parehas tayo yung influencer ng Battle of YouTuber. Pagkatapos, di mo pinapansin. Okay, magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa araw nito mga kaibigan, ang ating pong vlog ay ito na naman pong Cebu Ilaway. Alam niyo po, nung pong mga nagdaang araw ay humanga na tayo sa kanya sapagkat nag-sorry siya. Humingi siya ng sorry kay Miss LG at kay Buitapang. Well mga kaibigan, ito po ang ating pupuntuhin sa araw nito sa ating reaction video. Pero kung bago ka lang sa aking channel ay pindutin mo sana ang subscribe button at bell button para updated ka sa ating mga reaction video. Araw-araw po tayo po ay gumagawa ng vlog. At sana hilingin ko sana na huwag naman natin i-skip ang ads, tulong na rin po ninyo sa channel na ito. Bueno, patuloy po tayo mga kaibigan. Humanga nga po tayo sa ginawang pagsusori nitong si Builaway kay Miss LG at kay Buitapang. Pero nagulat na naman tayo kasi mayroon na naman tayong nakitang post na binabawi niya itong kanyang pagsusuri. At talagang sandamakmak na pagmumura ang kanyang ginawa kay Buitapang. Hindi na po natin maipiplay ang kanyang video mga kapatid sapagkat sobra na po. Sobra na pong toxic ang kanyang mga pananalita. Ano po? Pero hindi na po talaga kaya ng konsensya. Hindi ko nga maisip kung anong klaseng pag-iisip mayroon itong taong ito. Una, sinabi niya na ang tagal na daw niyang hinahype si Buitapang at hindi lang daw siya pinapansin. E paano nga ba siya papansinin? Una, sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Yun ang tanong ni sino ka? Hindi ko sa panlalait, ayaw natin manlait ng tao, pero maikumpara, nagbablog ka eh. Kahit ngayong dingding mo, puno ng yero, eh, komparasyon mo sa bahay ni Buitapang. Wala sa level at kalingkingan mo ang hamunin si Buitapang. Kasi dito mga kaibigan ha, kung titingnan po natin, hindi po na tayo nagmamalaki, hindi po natin pinagmamalaki, no? At ipinagyayabang itong si Buitapang. Pero kung titingnan mo, ang layo naman ng diferensya, ang layo ng agwat eh. Bakit hahamunin mo si Buitapang sa ganong klaseng estilo? Mangungutya. Alam mo, inilalagay mo sa kahihiyan, lalong-lalo na yung girlfriend mo, ang ganda ng girlfriend mo. Tapos nilalagay mo sa kahihiyan. At ito pa pinakamalangang nakakalungkot at talagang nakakapanggigil na sobrang naku, nakakainis na ko talaga. Alam niyo po, lahat na ng mga vlogger influencer dinamay niya. Pati itong kababayan ko si King Lux ay isinama na niya. Pinagmumura na niya. At maging po si Boss MJ, sinama na rin niya. Tila wala nang ano ito eh. Sino pang maaawa sa iyo kung isa kang tao no nahihingi ng tulong, sinong tutulong sa iyo? Eh, ang daming mga supporters ng mga taong binanggit, lahat ng influencer. Nakakatawa nga minsan eh, sabi nga niya, wala man lang nagtatanggol na vlogger sa kanya. Eh, paano kayo pagtatanggol? Mali nga ho yung ginagawa niyo. Kailan ho kayo magigising? Eto pang pinaka-worst na talagang ginawa mo eh. Baka ho, pag naglakad ka sa daan dyan, makakita sa iyo ng supporters sa mga taong pinagmumura mo eh. Umpaging ka eh. Yun ang nakakatakot doon, no? Minsan, dapat ho, maging matino naman tayo. Gusto mong mag-vlog? Gusto mong maging influencer? Sabi mo nga, idol mo si Buitapang. Gusto mong matulad kay Buitapang? Ang layo nga lang ng attitude, no? Ay, ito, hindi ko alam. Sabi nga nung isang vlogger, eh, baka daw may problema na sa pag-iisip. Sabi ho, ha? Hindi ko sa akin yun, ha? Ang sabi po ng isang vlogger na nakita ko,
Oo. At maging sa comment section, hindi ko siya siguro nagbabasa. Na maging sa comment section, doon sa kanyang vlog, tinatantan siya ng pambabash. Tapos mag-iisip ka ngayon, walang magtatanggol sa'yo. Aba, sino magtatanggol na vlogger sa'yo pagka ganun? E di nagparehas na kayo ng kaisipan. Hindi ko natin alam kung paano o anong pwedeng ipakain sa kanya para magkaroon siya ng matinong pananaw at kaisipan sa ganitong pakain. No? Although, hindi man siya pinapansin ni Boy Tapang, hindi man siya pinapansin ni Miss LG, hindi din siya siguro, hindi din siya bibigyan ng pagkakataon ni King Lux na pansinin. No? Pero tayo, bilang supporters na nagmamahal sa mga influencer nito, akalain mo si King Lux, kababayan ko, tas lalait-laitin mo. Wala ka sa kalingkingan sa mga ginawa ni King Lux. Wala ka sa kalingkingan sa mga ginawa ni Boy Tapang. At si Miss LG, hindi mo dapat idamay. Kasi hindi niya kasalanan ang magmahal sa isang Boy Tapang. Ganun din si Boy Tapang, hindi niya kasalanan na nakita niya ang isang babaeng mamahalin niya. In short, inggit ka lang. Bakit kaya ganun ang tao, ano, mga kapatid? Sa lahat ng mga pagsasaliksik ko at tagal ko na dito sa social media, bukod tangi itong tao lang ito. Itong tao lang ito ang nakita ko na sobrang kakaiba. Hindi ko na nga po ipapalas sa, ano, sa screen yung kanyang sinabi kasi sobrang toxic po, mga kaibigan. Sobrang-sobrang. Hindi ko alam kung may nakakapagbigay ng payo pa nito sa mga kamag-anakan niya. No? Ang kinakaladkad mo sa kahihiyan dito ay ang mga kaibigan mo na nakakilala sa'yo, yung girlfriend mo na na talagang nagmamahal sa'yo, nilalagay mo sa balag ng alanganin. Minsan sana isang araw mag-isip-isip ka eh. Okay na sana yung pag-retract mo, yung paghingi mo ng sorry, good na yun eh. Ayos na yan eh. At least may mga taong nagalit man sa'yo, pwedeng humanga. Ako man eh, sabi ko, okay naman pala ito. Mabuti na. Ang hindi ko lang nagustuhan sa'yo, yung estilo ng pang-hype mo para mapansin ka. O bakit hindi mo nilang puntahan si Boy Tapang, hindi mo puntahan si King Lux na tumingi ka ng tulong. Dahil sabi mo, ang purpose, ang intention mo doon para makapag-boxing ay kumita ng pera at meron kang ipapagamot. I'm very sure tutulungan ka pa, pero hindi sa ganitong pamaraan. Minsan, hindi maganda yung panlalait ng tao. Nakakatulog ka pa ba? Yun ang isang malaking katanungan. Nakakatulog ka pa ba sa ginagawa mo? Nagkakaroon ka pa ba ng peace of mind dahil dito? Ngayon, nadagdagan na yung mga tinarget niya eh. O, si King Lux. Ilang followers yan? Ilang million din followers nun. Diba? Si Boss AMG, ilang followers din yun. O, mas lalong magagalit sa'yo yan ngayon. Mas lalong ibabas ka nila. Makakatulog ka pa ba sa ganun? Tapos tatanungin mo ngayon, walang magtatanggol sa'yo na vlogger. Aba, eh sinong magtatanggol sa'yo sa ganung sistema? Sa ganung klaseng pag-iisip? Kayo ho, mga giling kong mga kapatid, mga kaibigan, kung kayo po ang tatanungin, ano po nang masasabi ninyo dito sa taong ito? Well, mga kaibigan, ito na po siguro ang pinakahuling vlog ko para sa kanya. No? Ayaw ko na po sanang mag-content sa kanya, pero hindi ko kayang pigilin yung damdamin ko na ngayon din po ay sobrang ginaji po ako, nanggigigil din po ako. Higit lalo na sinaling niya ang damdamin ng isa kong kababayan na si King Lux. Hindi niya pwedeng kumbaga gambalain ang buhay ni King Lux kasi mabait na tao si King Lux, tumutulong. Ang tanong, nagawa mo na ba yan? Yung ginawa ba ni Boy Tapang na pagtulong, nagawa mo na ba yan? Hindi din lang naman si Boy Tapang sa pamamaraan ng pagmumukbang. Eh. Tumutulong din yung tao, ang dami din niyang natulungan. At sa tuwing Pasko, hindi siya nagpapabaliwala lahat ng kanyang mga kapitbahay kamag-anakan. Tinutulungan niya. Sana pare ko dumating ang pagkakataon na magkaroon ka ng kumbaga peace of mind.
isang biyaya na makamdan mo na ma-realize mo mali ang ginagawa mo. Well, mga kaibigan, ako po muli sa Taong Kalahangang. Dito na lang po muna ang ating vlog. At comment down below kung ano din po ang iyong saloobin. No? Hindi lang po tayo talaga makapagpigil sa taong ito sapagkat sobrang, kumbaga, hindi ko alam. Kung hindi ko kayang ma-describe, no? Kung anong klaseng pagkatao meron siya. Mega love shoutout po mga kaibigan sa ating mga kapatid na sumusuporta po ng ating channel. Nandiyan po ang Friends Life Matters USA, Ayuda Revive, ang Team Burnable, Admin Burnable, Shirley, si Criselda Whitey, Sumpay Buhay, Kapangarap Vlog, mega love shoutout. Yung pong ating Team FEMA dyan, si Rems Arat, Everyday Monday, Raketera sa Taiwan, and shoutout po kay Busrapi Mapagmahal at Barbie Moy. Yung po doon sa ating Team Unity, no? Bigay love shoutout dyan kay Busti, kay Nikail, kay Kabalbon, kay Summer Love, ayan po si Kayla, no? Bigay love shoutout si De La Torre Vlog, shoutout po, Swiss Pandy, bigay love shoutout po, at sa iba pa pong mga kaibigan natin na sumusuporta po sa atin. Sa ating pong Buy Tapang Family, maraming salamat po sa suporta sa Kinglas Family. Maraming salamat po sa suporta. And please do support also sa lahat po ng mga charity vloggers like Business and Papa News. Maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna mga kaibigan. God bless po and bye-bye.